Dito tayo ngayon dumaan sa ano, sa may Mindanao Avenue, sa likod ng SM Freeview. Dahil yung Maligaya medyo traffic doon dahil sa LTO. Dahil di ba nagkaroon ng ano, nagkaroon ng MACQ. So maraming hindi na asikasong lisensya. So pwede dito tayo dumaan. Dahil medyo maluwag dito at sa shortcut tayo sa loob ng Jordan Plains para mabilis ang ating biyahe doon, kasi talagang bumper to bumper yung ano, traffic, mga ka-troopards. Good morning, mga ka-troopards. Welcome back to another vlog. So ngayon ay September 1. So advance Merry Christmas. So hindi ko alam kung anong Christmas meron tayo ngayon, pero syempre ang mga Pinoy ay ano man ang mga pagsubok na dumarating ay palaging masaya. So yan yung Pinoy. So tayo ngayon ay papasok na ng trabaho. Kahapon ay holiday, so nalay tayo ng pasok ngayon, mga ka-troopards, dahil iniinda ko yung ano, yung pagkasiko sa akin doon sa nung naligo kami sa Zambales. Alam mo niya na pag minsan lang nagkakaharap at nagliligalig, ito masama yung tao. Pag humihinga ako, mga ka-troopards, masakit yung ano ko, yung kaliwang dibdib ko. Kaya abangan nyo ang aking maghapon ngayon, mga ka-troopards. Papasok na tayo ng subdivision. Kaya hindi na dapat, mga ka-troopards, magmamotor tayo. Kaya lang biglang kumulimlim, tapos bumuhos yung ulan. Kaya napakotse tayo ngayon para hindi mabasa, kasi mahirap na. Hindi nga tayo nagkaroon ng, alam nyo na, carbonara. Nagkaroon naman tayo ng sakit dahil sa pagsugod sa ulan. Alam nyo naman ngayon, lahat ay pinaghihinalaan, kahit pangkaraniwang trangkaso. Kaya yun, nabanggit ko, ngayon ay September 1, ano? September 1, ang unang araw na nagdiriwang ng Kapaskuhan, no? Yung mga Pilipino. Tayo ang pinakamahabang mag-celebrate ng Pasko, dahil hanggang January nga eh sineselebrate natin, may Three Kings. Pero ang Pinoy, sabi ko nga kanina, no, kahit gaano ka laki yung dumaang problema at pagsubok, ay sineselebrate pa rin, no, yung mahahalagang araw. Pero malalaman natin yan itong darating na mga buwan, kasi alam naman natin yung iba ay nawala ng trabaho. Pero ako, naniniwala ako na kahit nawala ng trabaho ang iba, ay magse-celebrate at magse-celebrate pa rin. Kaya naman ito kasimple, ang mahalaga ay magkasama yung pamilya. Pero syempre, mga ka-troopards, wag natin kalimutan yung esensya at halaga ng Kapaskuhan. No, kasi sabi nga, ito yung panahon at araw ng pagbibigayan at pagmamahalan.
So kung mayroon tayong mga extra, no, na hindi naman natin gagamitin financially, so pwede nating ibigay. Pero mas maganda kung ibibigay natin na goods para makakatiyak tayo na ano. Alam mo naman din ang Pinoy minsan, no? Pag binigyan mo ng financial, hindi nila alam kung anong bibili nila sa dami ng gusto nilang bilhin. Kaya mas maganda pag magbibigay tayo na bukal sa ating kalooban ay yun, mas maganda ang pagkain, mga bagay na mapapakinabangan ng bawat Pilipino. Kaya yan, paghahandaan natin yung mga katupads. Kapasok na tayo ng Jordan Plains. Ang labas na natin mga katrupards ay bayan sa may simbahan. Sobrang sakit talaga, grabe. Alas 9 na. Sobrang late na tayo. Ang traffic pa. Kung gusto niyo magkaroon ng forever at lalo't kasama ninyo ang inyong mga minamahal, dumaan lang kayo ng Quirino Highway. Talagang may forever dito, grabe. Forever ang traffic. Grabe ang traffic. Nandito pa lang tayo mga katrupard sa Forest Hill. Ayan na, hindi ko alam kung bakit traffic dun sa unahan. Pero may mga ambulansya kasi na parot pa rito eh. Baka abutin tayo ng lunch time dito, yun lang. Hindi ko alam kung ano yung cost ng traffic, no, o dahil hindi pa nalilift yung tawag dito, color coding. Wala pang color coding ngayon, so kaya sobrang dami ng sasakyan. So yan mga katrupards, nakita nyo, grabe. Nandito pa rin tayo sa Barangay Gulod. Approaching SM Nova. So yan ang traffic, sobra. Kahit magmotor ka dito mga katrupards, pagdating dun sa may SM Nova ay hindi rin umaandar kahit motor. Talagang may forever. Nandito lang tayo mga katrupards sa tapat ng SM Nova. Grabe. Sobrang traffic. Sobrang late na rin tayo sa trabaho.
mamaya, lalo dun sa kabilang side. Alam niyo yung cost ng traffic dito, mga katrupards? Yung part na yan, yan kasi makipot dun eh. So yung mga pasaway na buses na yan, yan ang nagpapatraffic dito sa Quirino Highway. Kasi sobrang kiti dun sa dulo, yung tapat ng Channel 5. Diyan sila nagsisiksikan. Kaya yung mga nandito sa lane namin, halos hindi na makausad. Kasi yung mga pasaway na bus na yan, sobra talaga. Dapat talaga yan ay pagbuhulihin eh. Susundan talaga sila dyan ng mga motorista para maka, alam mo, makaandar sila. Hindi na lang iniisip na hindi lang sila ang mga commuters. Pag may nakatambay na LTO dito, napakaluwang nitong Quirino Highway sa totoo lang, mga katrupards. May nakita nyo yan? Kasi makipot doon. So yung iba kumakaliwa dito, galing doon sa kanan. Diba? Mga walang disiplina sa kalye. Yan ang nakakalungkot na asal ng mga driver. Hindi naman lahat ng driver, no? Pero karamihan ng driver ay ganyan. Pasaway. Akala nila sila lang ang nagmamadali na makarating sa kanilang mga trabaho. Makipot talaga, pero pinipilit na makapasok. Kita nyo, singit pa more. Yan, may sisingit pa tong isa, oh. Diba? Yan ang buhay driver. Troopers, nakarating din tayo. Ay naku, nandito na tayo sa parking area. Nakipag tayo dito sa parokya. Imagine, mga katroopers, no? 7:30 tayo umalis ng bahay. Anong oras na? 10 to 10. Tapos ngayon ay umuulan pa. So kaya tayo na. So mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, huwag kalimutan mag-thumbs up, no? I-click yung notification bell at the same time po mag-subscribe po Rick Bogie Vlogs. So kasi muli, maraming salamat po sa panonood.